Dies irae, dies illa, solvet seculum in favilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, na-miss nyo ba ako? Pagpasensyahan nyo na kung medyo ngongo ako all through the story. Meron kasi akong sipon tsaka magaspang yung lalamunan ko eh. Kaya pasensya na. At saka nga pala, shout out sa lahat ng Antikenyo at Antikenya. Napakainit din ang suporta ninyo sa upcoming story natin na naganap sa lugar ninyo mismo. Simulan na natin ito. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng lolo ko, mother side. Rest in peace, Tay. Alam ko masaya ka na ibabahagi ko ang naging karanasan mo pagdating sa mga nilalang na ito. Taong 1969, Lanaghamtik, Antique. Itong mga panahong ito ay paluwas na ng Antique ang lolo ko para pumunta ng Manila. Tinatapos na lang niya yung taon ng pag-aaral niya. Kaya sila lumipat dito sa Hamtik galing ng Bugasong. Gawa ng dito niya ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Tsaka hiwalay kasi yung nanay at tatay niya. Kaya doon siya sa lola niya tumitira. Pero dito sa Hamtik, medyo malayo yung pinapasukan niya kasi pumapasok siya sa San Jose. Mula Hamtik hanggang San Jose, nilalakad niya yan araw-araw para lang makapasok. Hindi naman siya mag-isa kung maglakad. Grupo sila. Tapos sa grupo nila na yon, ang hilig nilang trip, samahan yung isa sa kanila na mangharana. Kung hindi ninyo na itatanong, sa grupo nilang yan, ang lolo ko ang pinakamagaling kumanta. Pandayo yan sa mga fiesta-fiesta sa mga karatig bayan nila. Kaya itong grupo na ito, todo kong hatake ng lolo ko kapag meron silang natitipuhang babae. Siya ang pinapakanta niya, habang sila naman yung combo na tumutugtog sa likod. Halos gabi-gabi nilang ginagawa yan. Wala namang libangan sa probinsya noon kapag takip silim na. Lahat ng tao niyan, nasa loob na ng bahay at nagpapahinga. Pero silang magtutropa, ang trip talaga nila, mangharana ng babaeng natitipuhan nila. Kwento sa akin ng lola ko, kada gabi hindi bumababa ng 3 bahay ang iniikutan nila para haranahin. Isang araw sa eskwelahan nila, merong ipinakilala sa kanilang bagong kaklase. Bagong lipat lang ito sa San Jose. Hindi na sinabi kung saan ito galing dati. Itong bago nilang kaklase ay isang babae. Mistiza, matangkad, matangos ang ilong, mahaba ang buhok, mapupula at maninipis ang labi. Sa makatuwid, magandang babae ito. Nung ipinakilala sa kanila ito, halos magkagulo ang mga kalalakihan sa loob ng klase nila. Gawa ng sobrang ganda nga eh. Lahat sila nagpepresenta na sila na ang maging katabi nito sa upuan. Pero ang namumukod tanging hindi nang gugulo sa mga kalalakihan na yon ay yung grupo ng lolo ko. Kasi ang plano nila, idagdag ang babae na yon sa iikutan nilang bahay para haranahin. Nung uwian na nila, nagtutulakan silang magkakaibigan kung sino ang magtatanong kung saan ito nakatira. Ang naitulak nila doon, yung pinaka-pogi sa grupo nila. Lumapit ito at nagpakilala muna. Nung medyo ramdam na niyang komportable na yung babae na tanungin ito kung saan ito nakatira, tinanong na niya. Sinagot naman siya ng babae at sinabi nito ang lahat ng detalye kung saan siya nakatira. Nung narinig na niya, nagpaalam siya kung maaari ba itong mangharana sa kanya mamayang gabi. Ngumiti lang yung babae tapos tumango. Senyales yan, napayag siya. Nagpasalamat siya at bumalik na siya sa grupo ng lolo ko. Sinabi na niya na pumayag yung babae na haharanahin nila. Pero malayo ang bahay nito sa mga bahay na hinaharana nila. Kaya ang mangyayari, yung mga iniikutan nilang bahay,
hindi na nila pupuntahan. Didirekta na sila sa bahay ng babae. Kung iikutan pa kasi nila yon, aabutin sila ng mga alauna o 3:00 ng madaling araw. Usap-usapan na sa lugar nila noong mga panahong ito na usong-uso yung mga bagat-bagat. Lalo na yung bolang apoy. Yun yung habang naglalakad ka sa dilim, merong biglang bolang apoy ang lalabas sa harapan mo at haharangin ka. Masakit pa nito. Sumusunod yun. Hindi naman ito nananakit pero talagang masisindak ka. Kasi lumulutang na bolang apoy, tapos wala namang tao na nagkokontrol nito. Kahit sino naman siguro masisindak. Usap-usapan na noon sa lugar nila, ang nagkokontrol sa bolang apoy na ito ay isang uri ng demonyo. Hindi ko alam kung ito yung tinatawag nilang San Telmo o iba pa ito. Balik tayo sa kwento. Nagpasya ang grupo nila na pagtuunan na lang ng pansin yung babaeng bago nilang kakilala. Kasi yung mga dati nilang iniikutang bahay, ni minsan hindi sila pinatuloy sa loob ng bahay nito. Ibig sabihin, hindi sila welcome. Habang naglalakad sila papunta sa bahay ng babae, nag-eensayo na yung lolo ko ng kakantahin niya. Habang kumakanta siya, napapansin niya na merong sumasabay sa kanya na maliliit na boses. Pati yung mga kasama niya napapansin din yun. Kaya itinigil niya yung pagkanta niya. Kasabay ng paglalakad nila, nakarinig silang lahat ng isang napakalakas na pagaspas. Papunta yun sa direksyon na nilalakaran nila. Lahat sila napatingin sa itaas. Kasi rinig na rinig talaga nilang pagaspas yun ng malaking pakpak. Bilang meron ng karanasan ng lolo ko pagdating sa mga ganitong nilalang, nagsabi ito sa mga kaibigan niya na wag na muna nilang ituloy ang pagharana nila. Pero lahat yon ay hindi sang-ayon sa kanya. Lalong-lalo na si Pogi. Gigil na gigil itong puntahan yung babae. At sobra ang kumpiyansa niyang magugustuhan siya nun. Dahil mas maraming boto ang tumuloy sila sa paghaharana, walang nagawa ang lolo ko. Kaya sumunod na lang siya. Nung nandun na sila sa tapat ng bahay ng babae, sobrang dilim. Walang kailaw-ilaw kahit isa. Tapos, malansa yung amoy. Ang iniisip nila, baka tulog na yung mga yon, kaya nagpatay na ng mga ilaw. Sa sobrang kigil na naman ni Pogi, binanata na kaagad niya yung gitara niya at nagpatugtog ito. Sumunod naman yung combo sa pagtutugtog, habang yung lolo ko naman ay kumanta na din. Habang nasa kalagitnaan sila ng pangharana, biglang bumukas yung bintana na nasa harapan nila. Pagtingin nila, yun yung babaeng kaklase nila. Lalo silang ginanahang mangharana nung gabing yun. Hanggang sa nagbukas na ng mga ilaw yung dalaga at nakangiti ito habang pinapakinggan sila. Lahat sila ay ganadong-ganado ng mga oras na yon. Nang biglang napatingin yung lolo ko sa gilid ng bahay nila. At doon niya nakita na merong isang ulo ang nakadungaw at masama ang titig sa kanilang lahat. Napatigil siya sa pagkanta niya at napatitig doon sa ulo. Paglalarawan ng lolo ko, yung itsura ng ulo nito, biyak yung nasa gitna. Tapos nanlilisik yung dalawang mata na kulay pula. At meron itong butas na ilong. Maihahalin tulad ang itsura niyan sa isang paniki. Pero bigla na lang nawala yun sa paningin niya, habang yung combo sa likod niya ay tuloy-tuloy pa rin sa pagtugtog. Huminto na din sila kasi tumigil yung lolo ko sa pagkante. Nagtataka sila kasi kalagitnaan na ng kanta tsaka pa tumigil yung lolo ko. Tinanong nila ito, pero nagkamot-kamot lang ng mata yung lolo ko at sinabi niyang, wala, tara, ulitin natin. Nung akmang tutugtog na ulit yung combo, inawat na sila ng babae at pinagbuksan na ng pintuan.
Pagbukas nito ng pintuan, yung mga kamay ng dalaga parang hinihikayat silang pumasok sa loob ng bahay. Yun na pala ang kanyang senyales ng pag-iimbita. Walang sabi-sabi ay umakyat kaagad yung combo sa loob ng bahay. Habang yung lolo ko naman sa labas, nag-aalangan kung papasok ba siya. Pero wala eh. Sadya mapagbuyo yung magtotropa. Kaya napaakyat nila yung lolo ko. Habang nag-uusap si Pogi at yung dalaga, panay ang tingin ng dalaga sa lolo ko. Hanggang sa lumipat na ito ng upuan at tumabi sa lolo ko. Tinitignan ito sa mata ng dalaga pero nahihiya yung lolo ko eh. Kasi hindi naman siya ang pumunta doon para umakyat ng ligaw, kundi yung kaibigan niya. Nakatitig lang yung dalaga sa kanya. At maya-maya pa, nagsabi ito sa kanya na ang ganda-ganda ng boses niya. Kung maaari pa sana, bumalik siya doon bukas ng gabi. Habang nagsasalita yung dalaga, napatitig na din yung lolo ko sa mga mata nito. At doon ay nakaramdam siya ng labis-labis na pagkabighani. Pakiramdam ng lolo ko nung mga oras na yon. Nagliliwanag sa ganda yung babae at parang ang bagal-bagal ng bawat paggalaw nito. Alam niyo yung slow-mo? Ganun yung naramdaman ng lolo ko. Ilang segundo siyang natigilan. Hanggang sa nagsalita na si Pogi na may halong inis na, "Tara na, lumalalim na yung gabi." Hindi sila pinaalis nung dalaga. Ang sabi, maupo muna sila sandali. Tumayo yung dalaga at pumunta sa kusina nila. Habang sila namang magkakaibigan, nagtatalo-talo kung ano ang gagawin nila. Kasi kailangan na nilang umalis. Di ba nga, takot sila sa mga bagat. Baka mamaya abutin pa sila ng oras ng paglabas nun. Nung nakabalik na yung dalaga, meron itong daladalang mga prutas. Ang sabi sa kanila ay kumain na muna. Maya-maya na umalis. Dala ng sobrang takot nila. Sinabi nila sa dalaga na babalik na lang sila bukas ng gabi, pero mas aagahan na nila para mas marami pa silang oras na makapagkwentuhan. Hindi naman sila pinigilan na nung dalaga at hinayaan na lang silang umalis. Habang bumababa sila ng hagdanan ng bahay, nakarinig sila ng angil. Tapos yung dalaga, sumitsit lang. Psst! Tapos maya-maya pa, nawala yung angil. Nakangiti yung dalaga sa kanila habang palayo sila ng bahay. Hanggang sa maya-maya pa, nawalan ulit ng ilaw yung buong bahay. Habang naglalakad sila nun pauwi, nakaramdam sila ng kakaibang kilabot. Yung kilabot na hindi mo naman malaman yung dahilan. Tapos pakiramdam nila pare-pareho, merong nakatitig sa kanila. Nung paglingon ng lolo ko sa likuran nila, nakakita sila ng liwanag na mabilis ang antar at papalapit ito sa kanila. Itinuro yun ng lolo ko sa mga kasama niya at agad-agad ay nagtakbuhan sila. Tapos maya-maya pa, nakarinig sila ng kakaibang tunog na pamilyar sa kanila. Paglingon nila ulit sa likod, isa lang palang motor yun na mabilis ang patakbo. Lahat sila noon ay nagtawanan kasi praning na praning sila pare-pareho na baka yun na yung bolang apoy na bali-balitang ng babagat. Nung naghiwa-hiwalay na sila ng daan papunta sa mga bahay-bahay nila, yung lolo ko, medyo malayo pa ng konti yung lalakaran niya para makarating sa kanila. Habang naglalakad siya, sa may gilid niya talahiban. Nakikita niya sa malayo na gumagalaw-galaw yung talahib. Paikot-ikot lang yon sa isang pwesto. Iniisip ng lolo ko, baka kambing lang yun na nakawala. O hindi naman kaya aso. Nilampasan na lang niya. Hindi na niya bababain yon kasi mamaya kung ano pa yun eh. Nung malapit na siya sa bahay nila, may narinig siya sa itaas niya na,
Hindi niya alam kung pagaspas ba ng pakpak, merong bumubuga ng hangin, o merong hinihingal. Basta, yan yung pwedeng panggalingan ng tunog na yon. Kasabay nung tunog na narinig niya, nakaamoy siya ng dugo. Yung lansa ng sugat, yung ganong amoy. Agad-agad tumakbo siya papasok sa loob ng bahay niya. Kasi, pamilyar na pamilyar siya sa ganong amoy. Pagpasok niya, ando doon yung lola niya. Nakaupo sa tapat ng bintana at hinihintay siya. Sinarado kaagad ng lola niya yung bintana nila. Tapos hinila siya papasok sa kwarto nila. Iniwan siya doon sa loob ng kwarto. Sabay lumabas ng bahay yung lola niya. Naririnig niyang sumisigaw-sigaw ito sa labas. Mga salitang hindi niya maintindihan. Pero merong isang salita siyang naalala na hindi na mawala sa isip niya. Hindi ko nga lang pwedeng sabihin kung ano yun. Pagkabanggit ng lola niya nung salitang yun, nakarinig siya na merong nahulog sa likod ng bahay nila. Tapos narinig niyang kumarepas yun ng takbo. Pagtapos nun, pumasok sa loob yung lola niya. Tinanong siya kung saan siya nanggaling. Bakit merong nakasunod sa kanya? Tulala lang yung lolo ko habang nakatitig sa lola niya. Tapos inihipan siya ng lola niya sa tenga niya ng 3 beses. Pagtapos nun, wala na siyang naalala. Nagising na lang siya. Umaga na. Hindi siya nakapasok nun kasi hinayaan lang siya ng lola niyang makapagpahinga. Tinanong niya yung lola niya kung ano yung nangyari. Teka, sa ngayon ito na muna. Mamaya din i-upload ko yung kasunod nito. Medyo mahaba kasi ito eh. Tsaka nahihirapan na ako magsalita. Medyo tuyo na yung lalamunan ko. Hintay-hintay lang kayo ha. Pahinga lang ako ng konti. Tapos, banata natin to. Mahaba pa to eh. Babalik pa sila dun sa dalaga. Yung lola niya susugod dun. Basta marami pang mangyayari sa kwento na to. Kaya sana mahintay ninyo. Pasensya na kayo, medyo may sakit si Pinuno eh. Pero tatapusin natin to ngayong araw. Yun lang. Sandali lang.